Hi guys, my name is Carmen Cabo. Today is Tuesday, May 28. Hindi ako kahapon nakapag-video dahil masyado akong pagod. Napagod ako kasi bumili ako ng ng bagong cellphone. Hindi ko pa afford yung camera kasi hindi naman ako makikipagkompetensya doon sa talagang mga vlogger na sikat sa atin o saan man. Bakit nga pala ako nag-vlog? Kasi nag-iisa ako sa bahay para meron naman akong gagawin sa araw-araw. Gumawa ako ng ganito at saka yung mga kamag-anakan kong nalulungkot sa akin, lalo na yung kapatid ko, yung mga pamangking ko. Pwede tayong parang magkalapit lang. At saka gusto ko rin kasi syempre pagka wala kang ginagawa, matutulog ka lang, nakahiga ka lang, kain, tulog, edi parang wala bang ang buhay, walang sustansyang maganda. Kaya lang na medyo napapansin nyo ngayon na medyo malungkot ako kasi pagkagising ko kanina, nag-almusal na ako. Tumawag ngayon yung kasi dito bayaran ng tax. Napakalaki ng aking babayaran dahil daw ay kasi nagkadalawa yung apelyido ko kasi dati ginagamit ko yung apelyido ng asawa ko. Eh, nung naging Italian citizen na ako, inalis yung yung kanyang So, ngayon, dalawang IMS ang tawag nila dun. Yung kumbaga sa atin ay BIR. So, magbabayad daw ako ng ganong kalaki. So, pag kayong hindi maresolba, di ako makakapag-bakasyon sa atin. Pero anyway, alisin natin iyon. Nandiyan si Lord na tutulong sa akin, alam ko. At isama niyo ako sa dasal para magkita-kita tayo. Hindi ganun kalaki kasi malaki talaga. Okay. Ang aking tema ngayon ng aking vlog ay batiin ko yung mga binabati ko na siyempre yung mga kamag-anakan ko. Ngayon naman yung mga ka-classmate ko, mga kaibigan, yung Resback 76 sa Rosario, Pasig. Okay, meron akong meron yung mga nag-graduate ng 1976 sa Rosario, merong grupo doon na ang tawag ay Resback. Yung kaibigan ko si Choli. Sabi ko, Choli, meron kang gustong ipabate ng mga ka-classmate natin habang kayo ay nagsasaya, kumakain, o ano man ang ginagawa ninyo, yung magkakasama kayo, isulat mo yung So, ito na nga po yung matanda na, nagsasalaming na ako. Ito yung yung kanyang mga pinababate. Welcome daw kay Lito Ramos. Kaklasiko to, si Lito Ramos, Balikbayan. Choli. Si Loida, si Sonia Santos. Birthday kahapon kasi kahapon niya to sinend na kanyang text. Happy birthday, Sonia. Si Sonia nga pala, si Sonia Santos, nung kami nakatira sa bahay, nangungupahan sa bahay nila, naalala ko to, si Sonia. Naging kaklase ko siguro to. Pero tumira kami doon sa bahay nila, nangupahan kami doon sa bahay nila sa Silong. At saka meron pang si masaya talaga sila, si Hopia Girls. Yung mga Hopia. Bakit naging Hopia? Pero nakakatawa, di ba? Si Hopia Girls, kung sino man kayong Hopia Girls, siguro ang gaganda nyo, magaganda, masasaya. Si Ramon, si Santos, si Jobit,
hindi ito yung ano, yung iba na yun, yung Hopia Girls siguro sila ano yun, kasama si Choli, si Sonia. Tapos itong si Ramon Santos, siguradong kaklase ko to, siguradong kaklase, si Jovit, si Marlon. Si Marlon, ano to, nakita ko nung nagbakasyon ako. Pumunta kami sa Tindisitas. Siya yung muse. Sila, ah, dalawa sila. Meron akong naalalang may kasama pa kami na lalaki. Eh, si Nanilit, naaalala ko. Hello, Nanilit. Ikaw ay kaklase ko nung grade 4 yata. Naalala ko, nag-iisa kang anak. Tapos, singkit ka, maganda, tipong rich, rich ka naman talaga, di ba? Naalala ko pa, nanay mo, teacher. Eh, si Ninet Tuason, Cynthia Layson, ah, Cynthia Layson, ito si Cynthia, hindi ko to makakalimutan, Cynthia. Ako ay naglalaro tayo sa Doña Juana, nadaganan mo ko, ang sakit ng tuhod ko. Nadaganan niya ako. Eh medyo, talagang naano yung tuhod ko talaga. Naalala ko, hindi ko makalimutan dahil masakit, sumakit talaga yung tuhod ko. At yung ibang hindi ko pa naalala. Ang naalala ko, kasi ganito ang history ng aking ano na sa ano sa Rosario. Grade 1 section 9 yata o section 8 ako kasi galing ako ng probinsya sa Bisaya. Bisaya nga pala ako, taga Samar. Tapos nung grade 2 na pala ako, ano, pumunta ng ano ng Maynila. Ay, naalala ko yung si Macrina ang classmate ko. Tapos grade 3 section 1, mga klase ko doon sila Elizabeth, sila Ana Laquinienta, si yung kapatid ni Loida, si Nazareno. Ay, yun ang mga naalala ko sa Rosario. Si Choli, si Sonia, at saka si Loida lagi kaming magkasama dahil kami ang malaki. Pero siya ang malaki. Lagi kaming nasa hulihan ng ano ng pilahan. Tapos kami pinagtitinda ng Nutriban. At saka kami yung pinag-check pag kayong may ano nagtapos na yung ano yung test. Kung sino yung highest, tuloy sa kami ang taga ano noon, taga-ayos. Si Mrs. ang aming teacher noon. Si Loida nga pala, nakita ko siya. Unang-una kong nakita si Choli kasi alam kong si Choli siya yung susi ng ano bang ano masasabi ko, siyang susi ng kaalam. Choli. At saka si Vicky, yung mga nakita ko, yung hindi ko mababanggit, ay sorry po. Eh, hindi mag-text kayo sa akin, kaibigan ko naman kayo sa ano. Bakit nga pala ako nag-vlog? Kasi nga, yun, inuulit ko ulit. Kasi wala nga akong ano yung, hindi na ako nagtatrabaho dahil matanda na ako. yun. At saka nga pala, okay, yung mga classmate ko, sila, ano sila, yun, si Marlon. Kung meron man kayong gustong ipabati habang kayo umiinom ng kape, tsaa, gatas, wala akong sinabing alak, masama yun sa kalusugan. Huwag yun. Eh, i-message nyo lang. At saka, yun, nagpapasalamat ako sa nagbuo ng resback na ito dahil nagkasama-sama ulit tayo. Kahit magkakalayo, may connection pa rin. At saka, ngayon hindi ako lumabas dahil nga medyo masama. May araw pero ano, masama ang hanggang
Pero bukas maano na maayos na daw, sabi ng ano weather forecast dito. Yun lang. Nandito ako sa aking munting ano terrace. At saka yun, binabati ko kayo mga ka-classmate na resba, lalo na yung resba, inuulit ko ulit. Pagpasensyahan nyo na dahil ako'y umpisa pa lang ng ganito. Hindi naman ako yung makikipagkompetensya talaga dun sa talagang malalakas na ano. Kaya lang gusto ko maging hobby ito dahil nga masaya. Kasi masaya. Nakikita ko ng mga kamag-anak ko, nakikita ko ng ninyo. At saka naman ay mag-subscribe kayo mga ano mga classmate, mga resback lalo na. Okay, kailangan ko ang inyong support din. Inuulit ko, binabati ko kayong lahat mga ka-classmate ko. I love you all. Ang ngayon naman ang babatiin ko ay mga mga kamag-anakan ko naman, ang aking kapatid. Siguro ito, kasi ang kapatid ko, dyan din nag-aral sa Rosario, dyan din kami lumaki. Ang nababanggit niya sa akin yung Carbonel. Yun ang best friend niya yata, Carbonel, na ang sabi niya, habang nagkaklase daw kay Miss Biray, pumupunta sila doon sa Dunyawana, nanguhuli daw ng palakak kasi may experiment may ano daw eksperimento sa science yata. Ayun, doon natatawa ako sa mga kinikwento niya. Yung lagi ko naririnig sa kanya si Carbonel, hindi ko alam doon kung sino yung Carbonel na yon. Pero para may naririnig nga ako noon, Carbonel. Okay, ngayon naman po ang aking medyo babatiin. Medyo. Hindi, yung mga mahal ko naman sa buhay. Mga pinsan ko, Annabel, Winnie, Edwin, nagkausap kami kahapon sa Messenger. At saka yung apo niya, si Nami, Abagar, Geraldo. Anak ni Michelle. Tapos, binabati ko po yung mga, si Maribik. Tapos, si Roger. Yun. At saka nga pala, dito naman sa ano sa Italia, o voglio ringraziare ieri la yung bisita ko kahapon, yung tinatawag namin Bruce Willis. Kasi divertente din siya. Grazie Bruce Willis. Kasi siya yung sinamahan niya ako sa ano, sinamahan kami ng aking inaanak na bumili nga nitong bagong ano cellphone. Kasi itong cellphone kong ito ay matagal kasing tanda ko na, at siya yung siya na yung nagte-text mag-isa kahit hindi kinahawakan. Incredible. Kung ano ng mga ano, minsan napapahiya ako sa amin na inaanohan ko ng text, sinesend ko kasi iba-ibang lumang lumalabas. Pag luma na talaga eh, parang tao kapag matanda na ano ng memorya. At saka nga pala, nagpapasalamat ako sa inyo. Inuulit ko, nagpapasalamat ako sa inyo. At saka may pag yung meron na akong ano yung nasa mood na ako ipapakita ko sa inyo yung ano yung kung ano yung Parma. Nandito ako sa Parma nakatira, pero dito ako sa Sorbolo. Ano? Pero ang city ay Parma na ano as 13 kilometers ang ano bago makarating ng Parma. Ang Parma nga pala ay ano yung nag ano ng mga prosciutto, yung ham. Dito nang gagaling yung mga naririnig ko sa ibang mga nagba-vlog, lalo na yung mga artista, sila ano sila Chris Aquino, yung mga Parmesan, dito nang gagaling yun. At ang karamihan doon na nagtatrabaho sa pabrika na yun ay mga Pilipino. At yung kapitbahay ko dito ay empleyado din doon, pero hindi siya sa office, pero yung mga Pilipino yun ang mga trabahador. At saka nga pala ay
Yun na lang muna. At nagpapasalamat po ako sa inyo. Sana mag-subscribe kayo at saka mag-like. At saka magkita-kita muli tayo.